Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang aralin natin ngayon ay ang tamang paraan ng pagbabasa ng Suratul Fatiha. Alamin natin ang Suratul Fatiha ang isang pinakadakilang sura sa Quran at obligado na matutunan natin ang tamang paraan ng pagbabasa ito, pagbabasa nito dahil obligado na basahin ito sa 5 beses na pagdarasal sa isang araw. Lalo't lalo ang imam, kailangan ay matutunan niya ang tamang pagbabasa nito. So lahat ng Muslim ay obligado na matutunan niya ang tamang paraan ng pagbabasa nito at may sahulo ito ng maayos. Okay, so mabasahin ko ang Surat al-Fatiha at by verse, titigil ako. Bawat ayat, titigil ako kung saan susundan ninyo yung bawat pagbabasa ko. And then, napansin natin na nakasulat din yung A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim. Hindi ito bahagi ng Surat al-Fatiha. Although sinulat natin dito para matutunan din natin ang tamang paraan ng pagbabasa nito dahil sunna na basahin ito kapag ikaw ay magsisimulang magbasa ng Quran. At sinulat din natin yung amin dahil ang amin ay sunna na basahin kapag katapos mong basahin ang Surat al-Fatiha. Ang Surat al-Fatiha ay mayroong 7 verses, 7 ayah, kung saan nagsisimula sa Bismillah at nagkatapos sa walang dali. Okay? So, babasahin ko siya, pasihinto ako, at mamaya siya na papaliwanag natin sa isa. Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, الحمد لله. At isa-isay natin ang bawat istansa ng ayan na ito. Okay. So simulan natin sa A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim. Sinabi natin na ito ay hindi bahagi ng Surat al-Fatiha. Ito ay sunan na basahin sa bawat simula. Bawat tuwing magsisimula ang magbasa ng Quran ay magsimula ka dito sa ta'awudh o lasti'adha na tinatawag natin sa wikang Arabi. Okay. So ito ay A at hindi A. A. A'u, karaniwan yung nagbabasa, binabasa niya ng aw, awdu, sumali yung awdu. Kailangan ay a-u, a-u. So dalawang letra yan na magkahiwalay, hamza at saka ayn. So a-u, a-u, hindi awdu. Kailangan a'udhu billahi. So yung billah, hindi billah. Kailangan ay billah, manipis yan, billah, hindi billah. A'udhu billahi at hindi a'udhu billahi. Kailangan ay a'udhu billahi. Okay. Minash shaytanir rajim. Okay, so yung na, meron tasdid din sa shin. Kaya naman iduduktong mo yan. Kaya magiging minash shayta. Makapali yan, ta. Nir, yung nun, meron tasdid dun sa ra, dudugtong yan, nir rajim. At yan ay hindi binabasa na nior. Nior, hindi nior.
Minsan, ginagawa nilang Nir Rajim, parang dinadagdagan nila ng W. Yan ay binabasa ng Nir Rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. At hindi Nir Rajim, hindi Nir. So minsan, kasi nga dahil makapalang ra, minsan sa sobrang pagpapakapal, ay nagiging nagdadagdag sila ng W. So mali yun ang pagbasa. Okay? So ang tamang pagbasa, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Okay. Sumunod. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dito rin ay Bismillah, hindi Bismillah. Kaya Bismillah. Manipis yan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Here. So ito ay makapal na ha. Itong part na ito ay makapal na ha. He. Here. At hindi here. Ha? Kailangan ng here. Here at hindi here. Minsan kasi may minabasa here. Here Rahman here. So mali yung kailangan. Here. Here. Makapal. Here Rah. Ito ay manipis na ha. Manipis na ito na ha. Rahmanirrahim. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ito ay makapal. Ito ay manipis. Ha. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Yung pangalawa. Ito ang pangalawa. Ito ang una nga yun ang sunat al-Fatiha. Ito ang pangalawa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So ito ay al at hindi al. Minsan kasi tinatamad siya. Alham. So mali yung al. Kailangan eh. Alham. Alhamdulillah. Manipisa hindi lillah kundi lillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So ang pagbigkas ng ra ay ra. Ra hindi ra. Hindi Rabbil. Kailangan yung makapal yan na Ra. Rabbil. Rabbil. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Okay? Ar-Rahmanir-Rahim. Okay. Hindi Nir-Rahim, hindi Nir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Aywa, meron itong mad. Maliki Yawmiddin. Tanda natin na ito ay ki. Kumisa kasi nagbabasa, ginagawa niya sukun yan. Kiyaw, hindi ang kiyaw, kundi yan ay kiyaw. Ang tamang pagbasa niyan ay kiyaw. Kiyaw. At hindi kiyaw. Minsan kasi binabasa ng iba na kiyaw, sumali yan. Kailangan ay kiyaw. Maliki Yawmiddin. Okay? Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. So yung iyaka dito, yung iyaka dito, at saka yung iyaka doon sa pangalawa, yung magkaparehas yan na merong mad sa i at merong mad sa iya. Iya, iya. I, hindi iya, una, dito ay hahabaan mo, dito ay iksiyan mo, dito ay iksiyan mo, dito ay hahabaan mo, hindi pa pwede. Parehas na may iksiyan, hindi. Kailangan parehas yan na may mad at parehas yung tagal nila. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Iya, yun. Yung minsan karaniwa, nagkakamali din yung nagbabasa, yung nilalagyan niya ng mad dito sa na'budu. Ginagawa niya na'budu. So mali yun. Yan ay dire-diretso yan. Na'budu wa iya. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. At hindi, mali yung pagbasa na iyaka na'budu wa iya. So walang mad dito sa dal. Walang mad dyan. Dire-diretso yan. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Okay. Next. Ihdina as-siratal mustaqim. Okay, so itong sad, makapal yan. Makapal, parang parang sumisipol. Ihdina as-siratal mustaqim. Ta, musta. So minsan yung nagbabasa dito sa mustaqim, ginagawa niya yung ta na manipis dito, ginagawa niya parang ta, mustaqim. So mali yung mustaqim.
kailangan ay mustaqim, mustaqim. Yan ay ta at hindi ta. Okay? Mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Okay. Sirat, parang sinasabi, si, siratal, makapal yung ra. So, ang ra, ang ugali ng ra kapag ito ay fatha, makapal yan, ra. Okay. Siratal ladhina an'amta alayhim. Hindi ito ay, hindi ito, minsan, yung nagbabasa niya, ginabi niya, an'amta alayh, walang gunna dyan, hindi ka magpo-post dyan. Yan ay dire-diretso na an'amta, at hindi rin pwede na an'amta, so walang ana, at hindi rin ang kailangan yan ay an'amta alayhim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. So sa Arabic, pakatatanda natin, walang ga, kundi gha, gha. Ghayril, yung ghayril maghdubi alayhim, bu, mag, hindi mag, mag, maghdubi alayhim, waladdallin. So dito ay merong sita harakat na mad. Anim. Mahaba yan. Waladdallin. At hindi waladdallin. Hindi. So ang tamang pagbasa niya na kailangan na is yan ay mad lazim kung saan merong anim na haraka. Waladdallin. Aywa. So yun, amin. Ang tamang pagbasa rin ng amin ay amin at hindi amin. Dito ay dalawang haraka, dito pwede mong pahabaan. Dalawa, tatlawa, dalawa, apat, anim, amin. Yun, amin. So hindi mali yung amin. Kailangan dito ay dalawang haraka lang at doon sa min pwede mong pahabaan. So kailangan sabay-sabay ang pagbigkas niya, lalo na sa pagdarasal at mayroong mga imam. Saan? Nabanggit ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kapag nakasabayin natin ang mga malaika sa pagbanggit ng amin, kasi nagdadasal din sila doon, ay papatawad sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga nakaraan nating kasalanan. Okay, so alhamdulillah. So mahalagang ulit-ulitin natin itong ang video na ito at saka i-practice natin ng mabuti ang surat al-Fatiha. Napakahalaga ng surat al-Fatiha sa ating pang-araw-araw na buhay. At siyempre, ito ay obligasyon natin bilang mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, sundan natin ang mga abangan natin ang mga susunod natin ng mga aralin. Maraming salamat. At ipapamahagi din natin ito ang ipamahagi din natin ang mga aralin na ito. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.